So, what's up sa mga kahombre ko dyan? Makagago, what's up? Man, na naman nga pala to. At syempre, mga kahombre ko, today is the day kung saan, finally, magkakaalaman na kung sino ang the biggest, biggest, biggest promoter ng sugal sa buong Pilipinas. Walang iba kundi si Awit. Gamer! Palakpakan! ng putangin lang yan? <laughs> so yan mga ka ko. Ngayon, gusto kong maintindihan nyo kung bakit ko to gagawin o ginagawa kay Awit. Yun ay dahil sa pagpapapansin niya sa akin nung hindi ko naman siya tinatanong pero sumasagot siya sa akin. Now, Awit, dahil... Sinagot mo ko, eh di sasagutin kita. <laughs> Yun nga lang, ang sagot na ito will be hard. Hard, hard, hard. Harder acting. Harder acting than that time, ha? Nakinontent mo ng paulit-ulit at kinontent mo yung pagdalaw mo sa puntod ng nawala mong anak. Tapos pagkatapos noon biglang bang, lalabas yung online casino mo na ang galing ni Awit, mga boss! <laughs> sa di ba? Marketing is marketing. Ke o buhay, doesn't matter. Gamitin awit natin yan. Baka awit yan. <laughs> Pagkayan, may gagawin na dramatic, mga kahombre ko. Mas malakas pa po ang sad background music niyan kaysa sa mismong salita niya. <laughs> action. Kasi action speaks louder than voice. Iyan <laughs> po si awit sa inyo. <laughs> yes. Simula pa lang, baon na agad. Sige, game. Si awit gamer po ay kilalang kilala bilang komedyante, dancer, turned into vlogger, turned into boxer. Naalala nyo, nakipag-boxing po yan sa BOTY. And then turned into online casino. Promoter, number one. Malupit yan. Malupit yan si Awit, man. Tinulungan niya rin ako, ha, sa PHLB noon. So, I know this, man. I know he's, he's a good man. He's a good man. But, Sorry, awit. I just needed to do this. Kasi kupal ka eh. Hindi kita inaano. Pero ikaw, inaano mo ko. So now, it's my, it's my time naman. Okay? Tapos pagkatapos nun, turned into construction worker. Tapos bigla siyang naging designer ng bahay. Tapos magaling din po siyang agent. Yung mga agent na nagbebenta ng bahay. Man, tandaan niyo na, bahay. Ay! May maganda tayong pag-uusapan regarding bahay, awit, ha? Pagkatapos nun, sa nakikita ko at sa nakita ko kay awit, magaling din po si awit na pretender. <laughs> Yung tipong papalabasin niya na minanipulate siya, pero ang totoo, it's all in the mind. <laughs> Baliw ka na ba, awit? Panimula, mga kahombre ko. Naalala ko noon, sobrang giting ni Awit, mga kahombre ko. He was one of the best promoters ng online casino. Tinalo niya pa kami ni Merck. That's how good he is. Hindi ako inggit because tinulungan niya rin ako. That's why, nag-promote din ako. And then, sabay kami, sabay-sabay kaming umangat. Man, thanks to awit, man. Alam mo yon Kaso lang, kupal ke. Bakit ka nakikisingit sa shit namin ni Wamos? Alam ko, kapatid mo yon Kailangan mo yung ipagtanggol. Ngayon, kailangan mo ipagtanggol yung, yung sarili ko. Kahit tinulungan mo ako, unfortunately, you'll hear a lot of things now, man. Ang galing niya. Kasi at the end of the day, nakabili po siya ng Mustang. He was planning to buy that Mustang para lang daw malupit ang entrance niya sa BOTY. Sabi ko, wow! Man, solid to awit. si ilang do it. Tangin na, bumili nga siya talaga ng Mustang. Man, crazy. He was doing great nung pangapanahon na yon. Hanggang sa, later on, kung mababalitaan nating lahat, kung maaalala nyo, recap lang ng konte sa mga kaganapan ni Awit. Binili niya po dahil sobrang dami niya ng pera. Binili niya yung Corvette ni Doggy. So, Doggy was very happy. Kasi at the end of the day, nabenta yon ni Doggy sa maayos na maayos na presyo. Kasi kilalang kilala po si Awit bilang tangang buyer. Sobrang tanga niya po. Yung tipong second, third, fourth, fifth hand na yung gamit brand new pa rin niya po bibilhin kasi ganun po siyang katanga. Okay, kaya sa mga gusto magbenta dyan ng mga gamit, kapag may pera at may pera rin lang si awit, makapagyabang lang po yan si awit, bibilhin niya yan kahit magkano. Promise, ganun po siyang katanga. Proven and tested yan, mga kahombre ko. Meron ba kayong napansin nung dumalaw siya kay Diwata, ang dala niya pong sasakyan ay yung yelo na lampo. Balita ko, awit, sobrang init daw noon ah. Walang ka-aircon, -er aircon. -er Hinayo pa ka, makayabang ka lang dun sa diwata pares na yon nung panahon na kasagsa ganon. Talagang ginamit mo yon Grabe, sobrang init pa man din <laughs> Tindi mo. Makayabang ka lang, no? Linti ka. Balita, balita ako dyan eh. Eto ah, palabas ni awit, kanya daw yung sasakyan na lambo na yelo. From the start, I knew it na hindi po sa kanya yon. Naiinis ako kasi bakit mo kailangan magsinungaling sa tao? Bakit mo kailangan magsinungaling sa sarili mo? Kasi hindi lang yan eh. Sige, balik tayo. Lambo na yellow, tas yung lambo na black. Yung lambo na black, mga kahombre ko, alam nyo na yung storya niyan. Kasi nahuli siya na hindi niya na pala kayang magbayad, mga kahombre ko. Di ba? Hindi niya na kayang magbayad. Life lesson sa yung tanga ka. Kasi bakit? Bakit kailangan mo nabilhin ang mga bagay na hindi mo naman kaya? Para ka lang si Tim Sawyer eh. Nung unang panahon na binaon ko si Tim Sawyer. Nung nabaon ko si Tim Sawyer, isa lang ang sinabi niya. Ah, nagso-social experiment lang ako. Ha? Awit naman. Sobrang tanga ng, ng mga salita mo. Sobrang tanga ng decisions mo in life. Alam mo na pala na hindi mo kakayanin, bakit mo binili? You think habang buhay na, habang buhay ka sa online casino? Do you think, do you even think, sa maliit lang na portion awit, ah, na kaya mong magkar... Kento kasi yan mga kahombre ko eh. Meron niyang target. Pagka nagpopromote ka ng online casino, meron niyang target. May target siguro siya na 500 o 300 FTD in a week. ba diba? 200, 300, ewan ko, something like that awit, ah, do you really think na kaya mo yan habang buhay na magkaroon ka ng 200 to 300 o 500 na FTD per week? Siyempre hindi, man. Kaya po mga kahombre ko, kung mapapansin nyo, yung mga stupidong in uh, influencer na, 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 streamer na nag i stream habang naglalaro sila na naka-live. Pinipilit nila na mag-cash in kayo, na mag-cash out kayo, na mag-cash in kayo, mag in. kasi yun po, dun sila makakakwota, dun nila makukuha yung kanilang minamahal na komisyon. Kinakailangan po talaga ng mga influencers in short, ng napakalaking audience para lang makapukaw sila ng atensyon at makarami sila ng FTD. Now, sino ang best of best na pwedeng kahit papalo eh, medyo tumagal-tagal ng konti sa mundo ng sugal? Walang iba, kundi ako. <laughs> Kasi mga kahombre ko, kung di nyo napapansin, ang trabaho ni Makagago Wasapman ay tumira ng sikat. Tapos pag tumira na siya ng sikat, makuha niya yung fan base nung sikat na yon. Ganon ang kailangan ng mga influencers para makapag-promote sila na makapag-promote kasi meron at meron mga bagong tao. Nowadays, what counts is yung tinatawag na FTD sa mga online casino sites na yan. Kasi the more na marami yung first time deposit mo, the more na marami kang players. At yun ang gusto ng mga site na yan mga boss mahilig ba kayo sa mga professional sports tulad ng uh, UFC NFL at NBA nabalitaan nyo ba na sa October 12 meron na palupit na laban ng GSW vs Kings so ngayon kung gustong gusto nyo yan so ang gawin nyo mga boss i-click nyo lang yung link na yan pagkatapos nun lagay nyo yung code yun na then let's enjoy have fun magpakasaya lang tayong lahat yun lang It's gonna be good. Try nyo. Yung dilaw na Lambo, hindi ko pinili yun, guys. Pina-scripted sa akin yun. Kaya huwag kayong maniniwala. Yan, bubulgar ko. Sige, tangin niyo ha. Gusto nyo pala magbuka akong mayaman sa social media para gamitin nyo ako, para lumakas site nyo eh. Ginusto ko, oo, oh, ginusto ko magkalambo. Ginusto ko magkalambo, ayun talaga yung totoo. Ginusto ko magkalambo kasi may mga pangako-pangako sa akin. Hindi ka ginamit. Ikaw mismo ang may gusto sa ganyang klase ng buhay. Alam mo yan, awit. Huwag mong sasabihin na ginamit ka o na nagamit ka lang. Because walang tangang maniniwala dyan. Sa totoo lang, awit, hindi ka naman tanga. At lalong-lalo na hindi bagay na nagpapaawa ka. At lalong-lalo na hindi bagay na nagmamakaawa ka sa mga tao para makakuha ka ng simpatsya. Napakarami po! Halos lahat ng followers ni Awit na wala pong iba silang kinokomment kundi ang mamalimos. Namamalimos po sila kay Awit. Bakit kayo mamamalimos kay awit? Do you think, kunwari binigyan siya ng 500,000 libo na talent fee, do you even think na babawasan niya yan para sa inyo? No way, man! Kaya ka nga nagka-TF eh. At ito utakan nyo ha? Do you think na kunwari ang talent fee ko ako na lang ay 500k isang linggo? Sa tingin mo, lalaruin ko yan ng kahit isang daan libo, lalaruin ko yan? Gago ba kayo? Siyempre, magde-demo account ako. Yan yung logic. Tapos mapapansin nyo, napakaraming nagme-message, nagpo-comment kay Awit. Halos wala na po nagpo-comment sa kanya na normal na astig yung ginagawa mo o kaya negative na putang ina mo, ang bobo mo. Wala nang ganun eh. Lahat dala na asulat Gcash number. Please tulungan nyo po. Puro ganun. Can you call this even a fan base? Hindi fan base yan. Yan e online palimos. Okay? Yan ang nakuha ni Awit sa online sugal. Online palimos. Could you imagine? Mamimigay ako ng iPhone. Mamimigay ako ng Gcash sa mga magre-register. How can you say that, man? Kaya mo ba talagang pangatawanan yan? Sinungaling ka? Sinungaling ka eh. Hindi mo kaya na mabigyan kahit isa sa mga yan. In fact, Huling-huli -huli ka, abnoy ka. So nanalo daw ng 25,000 mga kahombre ko kasi nag in ng 1,000 peso sa online casino. At dahil doon, binigyan ni Awit ng 25,000. Ayun, 25,000. Nakasulat kitang kita po, oh. Sinend niya sa kanyang manager yung 25,000. <laughs> so kita nyo na. Ngayon, tumalsik. Kita nyo na kung gaano ka sinungaling itong tao na ito. Now, how can you even believe sa slightest na mabibigyan kayo ng pera ng isang tao na sinungaling? Naalala nyo, recap din tayo Nagpagawa na siya ng bahay Naalala nyo? Kesyo mansion niya daw yon. Pero sa totoo lang mga kahombre Can you call that even a mansion? Kahit yun Sinungaling ka rin awit eh. Paano naging mansion Ang ganong klase ng bahay Pinataas mo lang ng 3 floors Can you call that even a mansion Maipilit mo lang eh, di ba? Madali kasi mabilog ang utak ng mga fans ni Awit Gamer. Yan pong mga yan ay nang, wala nang ibang ginagawa sa videos ni Awit kundi manghinge, manghinge, manghinge. Madaling mabilog yan mga yan. Kaya nung mga panahon na yon naniniwala pa yan sila eh. Pero ngayon, makikita nyo na wala na naniniwala kahit sa kahit yung mga nanlili mo sa kanya, hindi na rin naniniwala. Ganun na pong kalala yung naging image ni Awit Gamer ngayon. Wala din siyang idea kung ano ang diferensya between sa normal na bahay at sa mansion. Masabi niya lang, mansion. Okay, awit, mansion. Oh, that's it, man. Mansyon na walang garage. Mansyon na yung garage ginawang swimming pool. Maipilit niya lang na, ma na malagyan ng swimming pool. Para ko no, maging akto siya na mansyon. Nakikita ko na naman, nagpapagawa na naman siya ng bahay. Kasi alam na ng lahat, na ibenta niya na yung nakaraan niya na bahay. Siya din mismo nagsabi, di ba? Ganyang katanga si Awit. Kasi sasabihin niya sa inyo, yung winnings niya, pero babanggitin din niya sa'yo, sa inyo, yung failures niya. Actually, sa totoo lang, tanga in a good way, eh, in a good sense. Kasi at the end of the day, mas maganda yung ganyan kaysa sa nagsisinungaling. At least, nagsasabi siya ng totoo. Binenta niya. And sa akin, ha, sa tansya ko, for me, knowing the guy, hindi kanyang bahay yan. Knowing the guy that's a rental house. Na pinaparenovate niya lang just for the hype. Ako, sa akin, ha, hindi ko sinasabi na may facts ako. Wala, wala akong facts. Pero sa tingin ko for me, sa tansya ko sa kanya, dahil mahina na rin siya and all that, I don't think na makakabili siya ng bahay ngayon, guys. So, yung pinapakita niya, another rental ulit. And another mansion daw ulit. just ko, man. Nakakahiya naman sa'yo, man. Kahit ata, bahay ng gagamba, mansion din sa'yo, ba diba? Awit, hindi ganyan na itsura ng mansion. Tandaan mo yan, man. Lahat ng ito, ay sinasabi ko, dahil natatangahan ako sa'yo, awit alam mo sa isang banda, nakakahinayang ka. Sa totoo lang, maayos ka naman eh. Huwag ka lang mambubugbog ng asawa. Eh! Hehehehe. Kala mo hindi ko alam yan. Huwag ka lang mambubugbog ng asawa, okay ka naman, di ba? Maraming bagay ang pwede mong ayusin sa buhay mo. Bakit pilit mong pinapahirapan ang buhay mo? You can live a normal life to have that dream life na ginugusto mo o gugustuhin mo. Bakit mo kailangan na ang sarili mo ng paulit-ulit? Lokohin ang sarili mo at lokohin yung mga taong nanunood sa'yo. Kasi sa totoo lang, meron ka naman talagang ibubuga dapat eh. Kaso nasira ka. Nasira ka na sa mga tao, kaya wala nang naniniwala sa'yo. At dahil nahuli ka rin na ka ng demo account, imagine mo, ikaw lang ang nagbaon sa sarili mo. Una, yung namimigay ka ng GCAS na sin sinan mo sa manager mo, yung 25K, sabi mo, sa mga tao mo ipapamigay. Pangalawa na, huli ka na nag na demo account, trial account yung ginagamit mo. Pero ang sabi mo, nanalo ka ng 100 plus million. Babaon ka sa sarili mong salita, tas sobrang tanga mo, wala ka magagaw kasi nakalive ka. So it's over, man. Ibig sabihin, hindi ka sanay sa ganitong klase ng mundo, sa mundo ng kasinungalingan. So don't do it. Don't even dare to do it. Kasi wasak na wasak ka na, awit. Hindi ko sinasabi na itigil mo yung mga pagsusugal. Maman, it's good. Di ba? Pare-parehas naman tayo. Yan ang ginagawa natin eh. Pero tangina, yung magsinungaling ka ng ganyang kalala, brother, tigilan mo yan. Mas pangit. Yung gumagawa ka na nga ng kamalian, nagpo-promote na sugal. Tapos, dadagdagan mo pa ng isa pang kamalian na magsisinungaling ka pa sa mga tao sa kung anong kakayanan mo at sa hindi. Alam mo, awit, kung mahirap ka, mahirap ka. Kung mayaman ka, mayaman ka. Hindi yung mahirap ka, tas mag-aacting ka ng mayaman, tas mamaya malalaglag ka rin. Man, sobrang nakakahiya. Yun nangyayari sa no, wala. Yun nangyayari sa no, wala na yung bangon, bro. Paano ka babangon sa ganitong sitwasyon? Sitwasyon na lugmok na lugmok ka at sobrang nakakahiya. Even I can't do that. Kung ako sa'yo, just be yourself. Hindi mahirap maging, maging you. Kasi alam mo kung ano lang yung kaya mo. Alam mo kung hanggang saan ka lang. Mas okay, man. Kesa yung pagsi magsisinwaling ka, every damn day, mabimigay ako ng ganito, mamimigay ka ng ganyan. Hindi naman totoo. Kailangan mo lang talagang habulin yung first time deposit mo. Kaya kailangan mong manghingi kuno, mamigay kuno ng Gcash. Pero hindi totoo yan, man. I know it. Hindi totoo yan, bro. Dito, mga kahombre ko, sa utang ni Awit Gamer. Kitang-kita po natin, sobrang nakakahiya, mga kahombre ko to, ha. Ah. Sinisingil siya. Ang usapan daw nila is 2 million kada 13 tayo. Tapos ang kaya lang ni Awit, 1M lang. Lambo nga, hindi mo kayang bayaran. Yung bumili ka pa ng sarili mong bahay, lalong hindi mo kaya yon bro. Alam nyo, kung bubuksan yung utak nyo, mapapansin nyo, eh na nagsisinungaling siya. Kaya ako nasabing rental yon dahil lang sa logic. Kasi imagine niyo, lambo mga kahombre ko, hindi niya mabayaran, lambo lang yon magkano lang yan? Even yung bahay na pinagagawa ni, ni Awit, mga kahombre ko, na sige, sinasabi niya, mansion ko, no? Pucha mga kahombre ko, hindi 13M yun. Napakalaking halaga po niyan. So kung ang lambo hindi niya mabayaran, kaya niya pa kaya bumili ng bahay? Siyempre, lalong hindi. Lambo nga, hindi mo mabayaran, bibili ka ng bahay, okay ka lang, man. Paano mo maayos ang buhay mo kung kahit sarili mo, hindi mo nakilala. I don't know, man. In this case, parang mas mautak pa talaga sa'yo ang kuya mo. At least he's stable. Maybe today, buhay ka, pero next week, hindi mo alam.